Brad, pwede ito magkantahan, Pasko. Ha? Pasko, ang Pasko. Ay, para ba ron? Pasko na lang, pero isang November pa ron, pero advance nga ako ba? November pa man ron. Oh, kantahan ka mo. Ha? Pwede ba? Sa inyo ha? November pa man ron. Okay. Sige Ikaw ko bahala ko. Sana. Boy. Sige. Minaw rami. Kanang nindot ha. Nandun eh. Payapa ang mundo. Nang dahil sa Pasko, sana ay panatiliin diwa ng Pasko nang manatili mapayapa ang mundo. Tigil na naman ang digmaan ng bawat bahay sa pagdiwang sa araw ng Pasko. Pasko, mga taong labas at tao ng pamahalaan, pagdiwang sa araw na ito. Mapayapa ang mundo. Nang dahil sa Pasko, nang manatili mapayapa ang mundo. Tigil na naman ang digmaan ng bawat bahay sa pagdiwang sa araw ng Pasko. Pasko, mga taong labas at tao ng pamahalaan sa pagdiwang sa araw na ito. Pasko, mapayapa ang mundo. Nang dahil sa Pasko, nang manatili mapayapa ang mundo. Mapayapa ang mundo. Nang dahil sa Pasko, nang manatili Apo kay tingog ba? Kurang naka-refresh atong plan ba? Pwede ko mo request o basi kabalo ka na? Itong sa araw ng Pasko, ang tanging dasal ko. Pwede ko masabay kanta? Pwede. Kabalo ka na, dili ko balo na. Tanong sabay ra. Sige daw. Balo? Sige ba? Sige. Kanta ko? Oh. Sabay-sabay para ko. Facebook dire gamay kay live
ka. Para makita ika na. Sa araw ng Pasko, ang tanging dasal ko, sana'y makanta ng mga pangarap mo. Walang ibang hiling, kundi ligaya ko. Magtagumpay ay ganon na rin ako. At kung sakaling hindi mo makamit, huwag kang malungkot, may pagkakataon. Habang may buhay ay may pag-asa, may bukas pang muli, kaya huwag kang mangangamba. Sa araw ng Pasko, ang tanging dasal ko, mga pananakit, kalimutan mo na. Kundi ligayang to, magtagumpay ay ganon na rin ako. At kung sakaling hindi mo makamit, huwag kang malungkot, may pagkakataon. Habang may buhay ay may pag-asa, may bukas pang muli, kaya huwag kang mangangamba. Sa la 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 la. At kung sakaling hindi mo makamit, huwag kang malungkot, may pagkakataon. Habang may buhay ay may pag-asa, may bukas pang muli, kaya huwag kang mangangamba. Gabi, how kayo mo pan? Lagi mo gitar?